Hi guys, kamusta kayo? Ngayon ay may ilalagay tayo dyan kay ADB, kay Soria. At meron tayo nabili sa Shopee. Shopee! Ito worth 120. Ito shock cover. Ayan, shock cover ng ADB. Sabit natin doon. Okay, natin. Ayan ang ating cover. Ayan, down. Medyo bitin lang pero okay na yan. Ayan. ADB